Happy New Year mga kasama! Radyoman Maysal ang atong team karon nasa Barangay Matina Crossing kay nagpadayon ta sa pagtunol sa atong grasya sa atong mga kaigsuonan karong New Year. Ano pangalan? Nick John. Nick June. Nick Tama? John do Campos Dolores. Ikaw na ba ka New Year's resolution? Nakaplastada karong 2022. Na. Unsa man imong New Year's resolution, sir? Baka kita agmayong kabaho. Ready na ba ka nga mokanta sa ato ang Christmas Station ID sa Ramela Turks? Ready na. Ready na siya! And 3, 2, 1, go! At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, buhos ng galak, ng tuwa. At makakarating sa bayan, ang ningning ng kalangitan, hawiin ang lahat ng sa inyo'y makarating. Ayan! At dahil dyan, makakarating ang ating New Year's package. Ang regalo nagikan sa DXDC, dawata ang atong non-alcoholic wine, Nick. And our New Year's package para sa imuha o sa imong pamilya. Daghang salamat sa DXDC RMN. Pabana ko si Radyoman Joel Viray, din sa Barangay Matina Crossing. Kini si Radyoman Aimee Ginita, Tatak, RMN.